ang dahilan na may hot water sa shower. Hot water sa gripo. Nagpapainit sa fuel tanks. Nagpapanatili sa heating sa fuel injection valves. Gamit na gamit sa fuel purifier at lube oil purifier. Burner nozzle ng boiler. Ito ang pangunahing gamit sa boiler para magagawa ng steam para maheating ang tanks. Gamit nitong burner, hiniheating ang tangke para magkaroon ng singaw o steam na siyang dadaloy papunta sa tangke ng fuel tanks. Hihitingin ito patungo din sa water heater para sa tubig na magkaroon ng mainit na tubig. At babalik naman uli sa condenser para maging tubig. At ibubomba ito ng feed water pump. Ito pabalik sa boiler para pakuluin muli gamit ang burner nozzle. At tuloy-tuloy ang cycle nito. Auxiliary boiler burner nozzle. Paano nga ba ito lilinisan? Halika, G-Wars, samahan mo ako paano ito baklasin, assemblein, lilinisan at ibalik muli sa boiler. Kaya huwag nang bibitaw. Dito lang tayo sa channel na may matutunan ka. GU Channel Marino. Mahanap tayo sa YouTube search. GU Channel Marino. Hanapin ang may Marino Edition at i-click. Ito yung channel na paras, engine at deck department. At i-click ang bell button, select all para ma-notify ka agad sa bagong upload videos. Kung mausok na ang chiminiya o funnel, bumaba ang pressure gauge ng steam drum na yung palatandaan, bunutin natin ang burner nozzle ng boiler. Dahil dyan, diretso tayo sa panel board nito. Pindutin ang button combustion stop. Galing sa auto switch, ilagay sa stop. I-switch off ang booster pump. At puntahan natin ang main valve ng boiler steam. At isarado ito. Okay, secured na. Punta na tayo sa burner nozzle para ating bunutin. Munting paalala, ang area nito ay mainit o hot surface. Nakakapaso dito. Okay, dito na tayo sa boiler burner. Oh, ilagay na natin yung timba para sa tuba. Tanggalin ang dalawang wire connection sa rod. At tanggalin na natin yung hose connection sa burner nozzle. Huwag nating kalimutan ng lagyan ng marka o markings para di magkapalitan pagbalik nito sa mga hoses. Okay, yan yung marka para di malito. Tanggalin ang flame eye. Ingatan ito, balutin kasi sensitibo ito. Okay, outside view ng camera. Tanggalin ang wing nut. Kadalasan, 3 piraso ito. Kaya yan. Sa makita nyo. Pag natanggal na ang wing nut, pwede nang bunutin ang burner nozzle.
ipitin natin sa bench vise or gato. Okay, tanggalin natin yung allen bolts para matanggal natin ang baffle plate. Tanggalin yung nozzles. Dalawang klase ang nozzle nito. Ang main nozzle na nasa ibaba at yung pilot nozzle na sa malapit sa rod. Number 6.5 and 45 yung main nozzle. Ayan, tanggalin na natin yung main nozzle. Kung meron kayong bago, recondition, yun ang ipapalit natin para mas mabilis kaysa maglinis pa ng nozzle. Natanggal na ang pilot nozzle 6.0 4.0. Linisan yung hose connection gamit ang pressurized air. Nakakatulong din ito na para maipalabas yung dumi sa fuel nozzle pipe. Huwag kalimutan linisan ang hip hole at yung sa flame eye. Yung ibig ko sabihin, yung salamin niya. Linisan ang dulo ng rods malapit sa fuel nozzle. Punasan ang mga dumi na nakapaligid sa rod at yung nozzle gamit ng stupa o rugs. Hoy, swerte naman. Merong naka-ready na recondition na fuel nozzle para sa pilot at main nozzle. Unahin natin kabit ang main nozzle na nakapwesto sa baba at higpitan maigi. Okay na, isunod natin ang pilot nozzle. Okay, pasok natin at higpitan. Yan. Oops! Yan! Higpit. Oops! Marumi pa ang ating baffle plate. Kaya punta tayo sa bench grinder. Doon lang tayo sa brush para matanggal yung mga carbon-carbon. Yung hindi naabot ng brush, pwede kudkurin na lang ng bakal. At gumamit ng pressurized air para patalsikin ang mga carbon na kumakapit dito. Pagkatapos niyan, pwede na natin i-assemble muli sa burner nozzle. Sa malayo ang view, so yan yung hitsura niya. Okay, yan. Pasok mo yung allen bolt. Sa malapitang kamera naman, so yan yung hitsura. So, may isa sa gitna para sa rod, pangpigil sa rod, at yung kabilaan naman sa left and right, yun yung naman pumipigil sa baffle plate. I-adjust ang position ng baffle plate kasama ang rod para ma-adjust yung position ng rod na mapagitna sa nozzle nito. Yung pilot nozzle, dahil dyan mag-start yung spark, yung unang sunog. Kung naposisyon na sa gitna, higpit na. Oh, ito pala sa gilid ang paghigpit. Ayos ba, G-Uers? At kung tapos na ang pagkabit ng baffle plate at pag-secure na mga allen bolts, pwede na nating ikabit ito pabalik dun sa boiler. Ayan na! At dahan-dahan nating ibalik
patungo dun sa butas ng boiler. Okay. Adjust, adjust. At hayan. I-secure natin gamit ang wing nut. Kadalasan tatlong piraso ito. At kailangan mong mailagay muna lahat bago mo higpitan. Alright! Punas-punas, kunti. Sunod, ikabit yung wire connection sa mga rod. Dalawang rod lang yan, kaya dalawa lang ang kabitan. Sunod, ikabit yung flame eye. So, yan yung hitsura. Yan. So, pasok yan. At higpitan. At isunod naman yung hose connection nito. Bawal tong magkapalitan. Dahil namarkahan na natin kanina yung hoses, so di na tayo magkamali pagbalik sa hose connection nito. Salamat G-viewers na nakaabot kayo sa parte ng video na ito, patapos na rin kung paano ikabit muli ang burner nozzle. Okay, malapit na tayong matapos. So yan, i-check ng mabuti. Tanggalin yung mga istupang natira kung nasan ang mga natulong fuel. At balik panel board para i-testing ito. Switch on booster pump. Switch to auto switch. At saka pindutin yung combustion. At saka punta dun sa taas ng burner nozzle para i-check kung nag-fire ba. You know, ayos! Thank you for watching! Pagpalain kayo ng Panginoon! At kita-kits sa new upload videos dito sa channel na may matutunan ka! GU Channel. Now you know. Marine knows. Bye.